Ano-ano nga ba ang advantages ng isang pure hybrid na manok pagdating sa laban? Ito ang ating pag-uusapan sa video nating ito. Pero bago ang lahat mga repopits kung bago pa lamang po kayo sa aking channel o hindi pa kayo nakapag-subscribe, huwag mo kaligta ang mag-subscribe nang sa ganun ma-update ko kayo kapag mayroon tayong bagong video. I-click lamang po Repopits ang subscribe, at pakiclick na rin po ang all sa notification bell para automatic kayong ma-update kung may bago tayong video. Ano-ano nga ba ang mga advantages ng mga pure hybrid na mga manok pagdating sa laban? Siguro alam na ninyo ang mga ito mga repopits at ng mga kasabong natin, pero alam ko rin po na marami pa rin ang hindi nakaalam nito. At alam ko rin na marami pa ang hindi nakakaalam sa iba pang advantages ng mga pure hybrid na manok pagdating sa laban. Dahil na sa pagbabago na ng panahon, nagbago na rin ang sabong. Nagbago ito in terms sa mga manok na panglaban. Kaya halos lahat sa ating mga sabungero ay naghahangad at talagang nag invest para lang magkaroon ng manok na pure hybrid sa pamamagitan ng pag-acquire sa iba't ibang mga kilalang breeder. At yung mga talagang may kaya o may kapital ay talagang direktang pumupunta sa Amerika para doon bumili ng mga pure hybrid o authentic na mga lahi ng mga manok. Dahil alam naman natin na doon talaga ang may mga authentic na mga bloodlines. Repa Pits, bakit nga ba naghahangad tayo at nag e invest ng mga quality na mga manok? Isa lamang po ang sagot dyan, ito ay para may pang tayo sa ating mga makatunggali sa taas ng ruweda na gumagamit nga ng mga pure hybrid na mga manok. Kasi sa labanan ngayong sa sabong ay mahirap manalo kung hindi ka gagamit ng mga manok na may dugong hybrid, kung manalo man ay talagang bihira. Ang labanan ngayon sa Sabong ay labanan na ng mga hybrid na mga manok. Ngayon repopits isa-isahin natin ang mga advantages ng mga manok na hybrid. Una sa mga advantages ng manok na hybrid ay iyong saangat. Unang angat palang kapag nahawakan niya ang kalaban ay hindi na niya ito bibitawan hanggang pagdating sa baba. Bagkus pagdating sa baba ay uupuan ano kikiskisan niya ang kalaban na siya namang dahilan para maparalyze at tuluyang matalo ang kalaban. Ito ang isa sa maituturing nating unique na advantage ng manok na hybrid, at siya namang napakakritikal para sa kalaban dahil nga minsan sa madaling iglap lang ay tinatapos kaagad ang laban ng mga manok na ito. Pero hindi lahat ng mga hybrid na mga manok ay magaling sa angat yung iba ay talagang walang angat. Kaya dito napapasok ang ating sistema kung paano e-train ang manok para magkaroon ng angat sa laban. At hindi natin maitatago na talagang pabor sa panalo ang mga manok na maangat sa laban. At aminin man natin o hindi ay talagang may factor yung ating sistema sa pag-aalaga ng manok at pag-training ng mga ito. Pangalawa sa mga advantages ng manok na hybrid. Ang hybrid na manok pagdating sa palo ay talagang lamang ito. Bakit? Dahil kung ikokumpara natin ang kanilang palo sa mga hindi hybrid na manok ay talagang napakalayo. Sapagkat ang hybrid na manok kung bumitaw ng palo ay sadyang mas marami kaysa sa hindi hybrid. Kaya mas advantage sila sa laban, sa taas man o sa ebaba kung iisipin natin repopits ang laban halimbawa ng hybrid at hindi hybrid na manok. Halimbawa sa angatan ay mas malaki ang chance ang makapatama ang hybrid na manok kaysa sa hindi hybrid, kasi nga mas marami yung kanyang pinupukol na palo kontra sa one-stroker lamang na manok. Mas maraming pinupukol na palo ang manok, mas malaki ang chance ang makapatama at manalo sa laban. Pangatlo sa mga advantages ng hybrid na manok ay yung kanyang hawak at sitting o kiss-kiss kung tawagin. Na kahit naunahan ng kalaban kung nagkataong makadikit ay hahawakan talaga ang kalaban at kiss-kissan ito. Na kahit nakita mo na nadapa na pero talagang pungipitik pa rin ng palo. Yung tipong nag-expect na ang kalaban na panalo na sila. Pero, nakahawak at nakapitik ng palo ang manok mong hybrid at natalo pa sila. Yung tipong akala mo talo na ang manok mo pero nakahawak at nakakis-kis, nakatabla pa. Kyan ang hybrid na manok, may pang-counter talaga. Pang-apat sa mga advantages ng manok na hybrid. May taglay na tapang. Repopits ang cure hybrid na manok ay talagang may taglay na tapang. Ang ibig kong sabihin ay hindi sila katulad ng mga mistiso o mga bisayang manok. Malabnaw ang dugo ng pagka-hybrid, na kapag nasugatan o nasaktan ay tatakbo sa laban. May mga pagkakataong may nakikita tayo sa laban na may tumatakbong hybrid na manok. Iyon ay natural lamang kapag nataman sila sa ulo o sa mata, pero kapag kinaryo ito ay talagang lalaban pa rin hindi kagaya ng hindi hybrid na manok na kapag tumakbo sa laban ay talagang mga ngayaw na talaga ito. Pero, repopits may malaking factor pa rin yung ating sistema ng pag-alaga ng ating mga manok. Dahil kahit anong hybrid at quality ang manok mo, kapag hindi natin ito inalagaan ng gusto at ating inabuso ay mababaliwala pa rin. Itatakbo ng manok mo ang pera mo. Sa isa kong video may tips doon hinggil sa pag-sparring ng manok. Pwede nyo yun panoorin mga repopits, may mga magandang tips doon about sa paano ang tamang sparring ng manok. Repopits ang ating mga nabanggit ay ang mga advantages ng isang pure hybrid na manok pagdating sa laban. Maraming salamat sa panunood repopits naway nakahatid tayo sa inyo ng kaunting kaalaman hinggil sa hybrid na manok. Again, huwag mong kaligtaang isubscribe ang aking channel Sabong Tips and Talks nang sa ganun ay mo-update ko kayo kapag mayroon tayong mga bagong video, i-click e lamang ang subscribe, at pakiclick na rin ang all sa notification bell para automatic ma-update kayo. Salamat Repopits, ingat and God bless.